Sa mga nais magtampisaw ngayong summer, ay may bagong bukas na mga resort na recommended para sa inyo. Hanap tayo ng malilim. Meron din barangay Apalit dito. May masalilong. Ito ay matatagpuan lamang sa bayan ng Florida Blanca at siguradong swak sa inyong mga budget at talagang mag-enjoy kayo sa pagpunta rito. Touchdown tayo. Dito na tayo sa may River Breeze. Meron tayong nakitang speaking English na commander dito. O yan, ay kayo. Hello. Hello? At meron din silang stage dito. Parang may live band dito tuwing gabi. Madam ah. Oo. Ang mga ito ay ang River Breeze Resort at Ranram Resort na magkatabi lamang sapagkat iisa lang ang ilog na dumadaloy dito. Nagpahinga, so dito muna tayo mag-stay. Wala nang pugo doon sa ilalim. Yung tubig mauuna doon sa Palakon River. Maraming mga kubo ang mapagpipilian at may malaking restaurant na pwedeng-pwede kahit marami yan ang dumagsa dito. Ito yung bar nila. Kaya tara, at huwag na natin patagalin pa at samahan niyo ako sa aming short ride adventure dito sa bayan ng Florida Blanca. So, what are you waiting for? Let's get it on! Papasok na tayo dito. Babaybayin natin yung side ng Basa Air Base papunta ng River Breeze. Yan. Florida and Nabuklod Resettlement Center. Doon tayo sa may Florida Resettlement. Barangay Apalit. Ayan. Meron din Barangay Apalit dito. So kakanan na tayo rito. Ayan o. Welcome Florida Blanca Resettlement. Ayan. Hanapin natin yung mga signage. I love Apalit. So dito Barangay Palmayo. Ayun, dito raw yung River Breeze. So palengke na pala to. Mga signage naman eh. Hindi naman kayo maliligaw. Ayan o. River Breeze this way. Tapos ito, kakanan tayo. Ang ganda ng uniform ng mga bata oh. Ayan, Pandagirig Elementary School. Kanan ulit. Malapit na siguro dito. Ayan na. Yun. May rough road dito. Pero siguro konti lang naman. Ayan o. Parang yun na yata. Ayan na. Some River Breeze. Ano ba yung parking dito? Ano ba yung parking ng mga motor? Nandito banda. Hanap tayo ng malilim. Yun no. Yun. Dito malilim dito. Ayan, kaya ni masalilong. Touchdown tayo. Dito na tayo sa may River Breeze. Ayan, ang lawak pala nito.
Daming kubo. Ayan, ayan yung mga cottage nila. Saan? Ayun yung pinaka clubhouse. Yan o. Yan natin na. Yung mga kubo. Ito ang laki ng clubhouse. Ayan. Dito sa may Old Pandagirig, Florida Blanca. Kapon daw, punong-puno ng tao dito eh. Dahil brownout. Kaya yung mga tao dito pumunta. At mayroon din silang stage dito. Parang may live band dito tuwing gabi. Ito yung pinaka-restaurant ng River Breeze. Mayroon silang billiard. Ayan, billiard room. Ito yung bar nila. Ito. Pwede rin kayo mag-billiard dito. Ayan. Maganda naman yung table. So try natin kung lilipad yung drone dito. So yun yung Palacos River. Ayan dito. Pwede ka nang maligo rito. Ayun yung palanda, no? Nakikita mo yung papuntang Nabulod. Tahimik ngayon dahil maaga pa. Tsaka I think may pasok pa last day ngayon, bukas. Sabado, start na ng bakasyon. Meron pa silang pool table dito. Yung pool na may pitcha, ayan. So yung iba meron na mga cottage dito na maganda pumwesto. Bali mag-stay lang tayo dito ng mga siguro 2 hours lang. Then alis na tayo. Hindi naman tayo magtatagal. Yan, no? Doon pala. Pwede doon. Kasi may shade. Bali yung tubig mauuna doon sa Palacos River. Akala ko dito mauuna. Doon pala. Ayan. Baba tayo rito.
Yan o. Malino naman yung tubig. Ayan. So pwede na tayo maligo rito. Lalaki ng mga isda doon. Hapon nga siguro, punong-puno ito. Parang agila yun. Ay, hindi, basura. Dito tayo. Come on, you picture me. Yes, of course, I'm vlogging. Okay. What's your name, sir? My name is Commander Epek. I know. No, is he a commander? No, Is he really a commander? it's only AKA. AKA only. Okay. So what's your name, sir? Okay. My first name, true name. No, even though it's not true name, Oh, my it's true still name. okay. Renem Manalo. Ha? Okay. Okay. So nandito tayo Okay, sa I want River to vlog Bridge. you. Okay. Okay. Meron tayong nakitang speaking English na commander dito. Yeah. I don't know what kind of commander he is, but Commander sa tabi-tabi lang. commander tabi-tabi. Okay. Commander sa misis. Commander sa Mrs. Commander sa Mrs. Ito si Madam, oh. Commander kay Ayan, oh. misis. Commander kay Mrs. Commander kay Mrs. daw. Oh, hi kayo, sir. Hi. Hi kayo. Hello. You know? Kanina pa kayo, sir. Kanina Ano pa ba? umaga, sir. Early in the Nandito, morning. Kapampangan kayo, sir? Ah, Kapampangan kayo. Taga no, ano kayo? Mangan, sir. Mangan, sir. Wow, makabebe. Angeles kami, Angeles. Angeles kami, Angeles. Malapit mo. Oo, na? Mo, sir. Dinando akong sticker kay Bat. Sir, malapit Ayan. mo, sir. Yung madam, ah. Oo. Wow. good morning. Taga makabebe ko nga po. Palit sa pano. Palit. Oo. Mumunta kayo ka na palit, pachi apong iro. Oo. Di ba? Nakasaya ka rin. Malapit na. Okay. June. Wow. Ako Jun. Ay, Sir Jun pala. Sir Jun. Ayan, o. Kanya man ni Pamanganda, o. Ang kaba, sir. Sir. Sige, sige. Tamang ka pa mo, sir. Hindi, harap ka pa mga, no? You get right. Ikan kasi side trip ini eh. Ang tayo kay Bandakar, no? Yung masanting yan eh. So, hindi kayo pamunta. Kasi dati, ba't nagyaka rin eh? Yan, palakol. Ba't kami pala ko, sir? Oo ba? Hindi, sir, o. Para kalimpaman, Mr. Sir. Frank, Yeah. so, what kind of liquor are you taking? Sir Alfonso. Alfonso. Yeah. Mr. Alfonso. Masurip. Masarap. So, is it good? At si Alfonso. Kapitan Morgan. Kapitan Morgan. Likod ba na? Thank you, sir. Oh. Ayan. So, hanggang unang oras kayo niyo, sir. Pati nga po kayo mo. Siguro nga 5. Oo. 5-6. 5. So, na po ka no, dakal tao kayo ni. Uling Dapit-dapit, sir. brownout. Brownout na po ni. Kapalit. Brownout. Pora katsaka kayo niya at Florida. Mimit natin yung big boss dito. Si Sir Napoleon, oh. Ay ka, sir. Oh. Ayan. Siya daw yung financer, oh. Oh, galing ng Texas. Shoutout ka, sir, sa mga taga-Texas. Okay. Oh. Kumustahin mo yung taga-Texas, sir. Hello. Ayan, oh. Shoutout po. Okay, so di na talang sticker di, sir. Ayan, oh. Baka dito makapag-follow, laging katamong kayo. Sir. Yan. Babala sa malasing na kayong paring siya. Yan, sir. Okay, thank you. Sa sir. YouTube yan, sir, ha. Makapanood nyo. Okay, Hmm. Royland. Royland Das. Royland. Hmm. Ikaw, sir. Oh. Yan, gusto mo? Ito pa, ang dalawa. Okay, thank you. Ayun yan, ito pa. Thank you po. Shoutout po. Ayan. Kami. Tropang kape. Yes po. So, We are true po kape. We are Tropang Kape. I didn't know that there's a group called Tropang Kape. Yes. So, the first time I hear it. Matibay Drivers. Matibay Riders. Ma- Kami. Matibe Riders and Tropang Kape from Makabebe. And Apalit. Palit. And Apalit. Yeah. In June, we will go into Apalit. Apong Iro. Diba? Sinagyan na kayong bangka ka rin eh. Bangka. Wow. Nakasaya, di ba? Masaya. Masaya. Ay, manager tayo.
Kaya beta yung ining second manager. So, anong pangalan ng second manager? Boss ano? Andy. Andy, tsaka si boss, wala kanina, di ba? Ari James. Pero ito yung pinaka-manager ba? Oh, yan. Si boss yung galing Texas, di ba? Ito. Bali, taga-palit din kayo, sir. Makabebe. Ako San Fernando. San Fernando. Oo. Tino ko na kami ng San Fernando eh, Sindalan. Kita nga doon. Oo, ito. Ang dami pagkain. Ay, pa, mga naay Eman may kaing saging nasi. Eman may tagin. Mga naay pa, mga naay. Wow. Makuha na kami. Ay! Ito yung mga bata, oh. Yan. Hi ka. Hi, Nalagyan mo. Lebron. Lebron. Oh, ang ganda ng pangalan, Lebron. Ito, sino? Si Kobe? Ano? Din si Tuy Tuy yan. Si Toy Toy. Punta muna tayo dito. Ito. Dito. Oh, dito tayo sa mga bato. Ali. Wait lang. Ito. Oh, be careful lang tayo dito ah. Kasi mga gumagalaw pa to eh. Yan oh. Op. Yan. Yan, dito. Tahimik dito. Okay, so dito tayo. Magkaiba pala ito at saka yun river breeze ito. Ram. Ran-ram. So Ram, according kay Sir Ram ito. Yung entrance niya doon. Yung Ay, meron. yung entrance na daan doon. Papunta kay Mayor. Doon sa may papuntang Nabuklod. Ito naman yung entrance dito sa may Pandagirig doon sa resettlement. So ito, iba yung nadaanan mo. Pero kung titingnan mo parang pareho ngayon pala magkaiba pala. Bali dito, Ran. Dito pala. Ano pangalan mo, sir? Ernie, sir. Si Sir Ernie, hanapin nyo pag pumunta kayo dito sa may Ran. Mas maganda dito, tingnan nyo. Malalim daw dito. Tapos marami din silang kubo. Ayan. Pag nandito ka, makikita mo na yung bridge dun sa SCTEX. And then sa ilalim nun, yun yung Palakul River. So actually, this is also Palakul River, di ba? Palakul River pa rin to. Banda doon naman yung Telasico. So bali tatlo sila, no? Telasico and then River Breeze and then Ram. Ayan. Palakol. Ayan, oh. Okay. Baka mamaya, tignan natin. So since mag-12 o'clock na at medyo mainit, maliligo na tayo. Pero hindi tayo doon pupunta. Dito muna sa may Ram. Yun doon pala, River Breeze, iba yung mayari. Dito iba rin. Kaso, dito tayo nagpahinga. So, dito muna tayo mag-stay. Wala nang kubo doon sa ilalim. Sabo yan. Saan naman kayo manti? Pang bike yun. Sa tingin ako. Ano? Huwag natin. Hindi masira. Ayun, ang gagaling mag-swimming ang mga ito. Tayo hindi marunong hindi marunong kumaway. Hindi marunong. Ayan, no? Taga saan ba kayo? Porak po. Kaya kayo Porak? Ayan, no? Bigyan natin ng sticker. Pobre, sticker. Ano pangalan mo? Ay po Francisco. Francisco. Ini. Ace Aldrin po. Ace Aldrin. Then, Jordan po. Jordan. How about the other one? Sino? Jamir. Jamir. Ayan, oh. Shoutout kayo. Ayan. Oh. Shoutout po kay Saint Duro. Ay, Saint Duro. Ano? Ano ka no? Shoutout Nine Ruby. Apore since day 1 Ken. Day 1. Oreto. Shoutout from Tokwing. I love you. Tokwing. Shoutout po ka ng pamilya ko. Arinig po ako. Saan ba kayo nag-aaral? Ano naman po? Pew Porak kaya po. Pew. Ito. Ayan po, Yo. shoutout ka. Ako mumunta ka malig Sa na. mama ko. Tumakas lang ako. Nakas lang. Shoutout sa mama ko. Sabi ko sa view lang ako. Sa few lang.